Cook for today. Yan, kumuha siya ng hulmahan ng tao. Mga best, ginawang roller, chuta. Okay, and then hiwain mo daw, ibabad sa tubig, mga best, and then binrush niya, chuta, gawa ng balan. Ganun daw yung paglilinis ng manok, mga best. And then, ayan, nalagay na sa food processor. O, ayan, nag-promote ulit siya, mga best. At ayan yung pin-promote niya, mga besh. O, sali na kayo kanuan. Kaya alam mo siguro din, ay shoot, tatyo na naman ng hangin bundong na. Talagang yung cook ko ngayon, hindi makakaloka kayo. At ayan, mga besh, nilagyan ng tubig. O, sila ka na pa mga besh, shoot. At ayan, mga besh, kaya rin yan selakan. O, nilagay dyan, kita nyo ba, mga besh? Nilagyan ng popsicle, mga besh, ginawang ice cream, shoot. At ayun yung kanina, mga besh, binilog niya at naglagay siya ng isang itlog. Ginunting pa niya, mga besh, ay nahulog pa. Ay shoota, binilog-bilog, tapos ngayon, pinagsama-sama din, shoota. At ayan, mga besh, sinistem niya, nilagyan ng daon ng saging. At ayan, mga besh, naglagay siya ng Pringles sa kuwali, sosyal, kulay itim. O, ganyan daw mga besh. O, ilagay ulit sa processor mga besh. O, and then lasawan memo kanong gaking maging mga nyanyo. Ano na naman kaya ang balak ng ating cook mga besh? At ayan, tinakob. O, ganyan lang daw mga besh. Kailangan natin sundan, charis. At ayan yung hinistem kanina mga besh. O, kinyanan eh. Tsaka ikinangwaking kutsara. Bilugan eh ulit mga besh. Ay, ali pala. Gawa ng fried chicken mga besh. And then ilagay mo lang daw dyan mga besh. O, bala may glue pa yung uling na yung mga besh. Charis. At ayan mga besh, luto na yung ating black chicken joy. Shoot, tane, bala mabukado yan naman na yung barong sabihan. At meron tayong gelatin mga besh. Ganyan lang daw yung pagkudkod mga besh. At ayan, sinalak ng mga besh. Ano ba yun? Parang kopi yan mga besh, no? At ayan, nilagyan na ng gatas, mga besh. And then yung jelly na kulay black. Gagawa to ng coffee jelly. Shoota, yung yellow niya, mga besh, payatot. O, coffee jelly nga, mga besh. Kanyaman. Woo! And then na yung ice cream na invisible, mga besh. Shoota. Pinirito pa niya, mga besh. At ayan, naglagay siya ng itlog, mga besh. O, scramble lang din naman pala yung kalalabasan, mga besh. At ayan na yung finished product, mga besh. New idea sa manok. Charis. Thank you for watching. Nag-promote pa siya, mga besh. O, diba?